Tanga na natog asin. Ubod-bud lang asin. Tanga na po magic sarap para masarap. Nagluto ta pero pamahal. Isa taro ka ng kanin. Taning ko lang kinisinugba man nino. Hirap ginawa ng content pero ang masaklap wala pag yung mananaw. Ang paita. Yun ni kayo mong tubig sa labay lang. Luto tag fried rice. Siga na. Mga niya mga simpleng kinabuhi. Simpleng buhay. Direra na magluto. Direra po may matulog. Direra po niya mong kusina. Grabing halos bugas eh. Gahi kayo. Mana ning kinabratuhan na bugas. 50. 50 kilo. Hapit na dito ka. Ang mantika. Butangan na itong mantika. Mantika. Pamahaw guys, wala pa matay luwag. Pagkuha o kutsara dun. Tanang ko na itong medyo malaki-laking kutsara. Kapalawa kita. Kutsara! Hanapin mo. Matakla na kang batawa ka. Kamad. Nara mo din na. Mukha na pag-asa. Gambutin.